Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Morning Balitaktakan, nagbabalik ang inyong tatlong itlog para makigulo sa inyong unang araw ng linggo. Ayan. So, gising-gising na, kunin ang mga kape, maghanap ng magandang lugar para panoorin kami. Nagbabalik ang inyong laging nilalamig na ate, Sofia Pagaduan. Ayan! Welcome back, Sofia Pagaduan. Lumabas na siya sa baul. Oo, nako. Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-MB. Isang linggo na naman po ang ating sisimulan na punong-puno ng good vibes. And babatiin ko lang mga maagang nag-antay at nanonood ang SIFA, mga anak ni China C. Salamat po, international viewers natin yan. And sa lahat po ng nakatutok na, alam namin andyan na kayo, huwag kayong alis. Tutok lang, marami tayong pagkikwentuhan today. Makakasama nyo ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Kaya gising-gising, bangon-bangon na, tanggalin na ang hangover mula sa bakasyon at mag-focus sa kung ano man ang gagawin ngayong araw na ito. Dahil thank God, it's Monday yan. Para maging positive tayo. Yan. Gising-gising, bangon-bangon na po. Makakasama nyo, Charles Limon. Yes. Ayan, good morning. Yan, kaya naman good morning sa inyo at iriska nyo na ang inyong mga telebisyon upang mahanap ang Highland TV o depende man kung saan po kayong lugar napaparito dito sa Northern at Central Luzon. Pwede po yan, iriska nyo lang at dahil nga lang magkakaiba tayo ng mga channel numbers, pwede pa rin hanapin ang Highland TV. Ha? Oo, pero kung kayo ay nakahiga pa, papunta sa trabaho o kaya pa uwi, o kaya naman ay ayaw nyo lang talagang bumangon dahil tatamad-tamad kayo. This Monday morning, pwede nyo po kaming mapanood just using your cellphone. So, isa-search nyo lamang po ang Regional News Group RNG Luzon sa Facebook and makikita nyo na po ang aming live stream. We also have our live stream sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. You can also visit our Twitter, Instagram, and TikTok, RNG Luzon. And meron na po kaming website sa mga mahilig po magbasa. We have a lot of good read sa rngluzon.ph. Kaya naman, i-follow nyo na RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yes naman, turn on that notification button na mga ka-RNG dahil marami kaming mga ina-upload na mga makukuhanan nyo talaga ng mga informasyon, really interesting and up-to-date information. So, ayan. So, guys, kamusta ang ating weekend? Yan. Medyo nag-travel to the north ako sa aking weekend. Then, I met a lot of people and a lot of animals. And a lot of places. Bumisita din ako sa Malacanang of the North. Saan yan? Sa Ilocos. First Lady. Oo, wala naman sa Baguio, di ba? Siyempre sa Ilocos. Pwede din. Nag-north din to si Sir Charles. Sabay nga kami. Nag-beach kami. Ako lang yung umitim. Hindi siya umitim. Of course, Yan. Ikaw, kamusta naman ang weekend mo, Sophia? Kamusta? Bali, nag-travel naman ako dun sa buong apartment natin. Doon lang talaga ako. Wala akong ginagawa. Nahanap mo ba yung bahay ng mga ipis doon? Oo, actually. Wala kaming ipis doon. Sobrang namin doon. Hygienic. Hygienic. Hygienic talaga ba? Talaga ba? Yes naman. Disinfected ba yan? Opo. And para po sa mga karagdagan pang mga impormasyon, silipin naman po natin ang ating latest weather update ngayong umaga po ng ika-25 ng Hulyo 2022.
Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, naku, tuloy-tuloy pa rin po itong ihip po ng easterlies mula po sa Pacific Ocean at ito pong habagat medyo mahina lang po sa ngayon ang ating inaasahang magiging epekto nito sa northern Luzon. Sa ngayon po ay maganda pong araw ang ating aasahan ngayon po dito sa northern at central Luzon, maging dyan po sa Bicol region na noong last week ay nakaranas po ng pag-uulan. Pero dito po sa bandang Eastern Visayas at dito po sa Mindanao, medyo asahan lang po natin itong panakanakang pag-uulan dahil po sa easterlies o itong ulan na dalan po ng hangin mula po sa Pacific Ocean. Kaya po magready-ready po tayo ng ating mga payong pananggalang sa ulan. So dito naman sa Northern Luzon, asahan lang po ang panakanakang pag-uulan bandang tanghali o sa hapon dahil pa rin po sa mahinang habagat. Sa ngayon po, ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City ay 16.2 degrees Celsius at inaasahan natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.6 degrees Celsius. Ayan. So, are we expecting any rain? Wala pa sa ngayon. Yan. Actually, ang ganda ng weekend din. Hindi umulan. Hindi umulan, Kaya no? Ang gandang lumabas. Eh, ang init-init dun sa Oo, baba. ang init. Oo, Oo, sobra. tapos syempre, ipa-aircon. Tapos Oo. pagbaba mo, ay, sasabog talagang iyong head. Oo nga. Nung dumating ka nga, di ba? Lamig na lamig eh. Oo, lamig na lamig Oh? ako. Sabi ko, oh my God, is this Baguio City? Oo, sobrang lamig. Nanibago. Oo. So we are not expecting any rain naman sa mga susunod na araw. Meron. Meron pa rin, Andun pero... sa kwan. Oh, pero parang hindi naman ganun Andun sa kalakasan, kwan, no? technical booth. Oh, ay, si Rain. Si Rain, si Mami Rain. Ano ba? Seryoso nga? Uulan? Konti lang. There is a little chance of rain. sa Ayan, ngayon. pwede tayong Ayun na maglaba. nga. Kasi nga, balita Bakit? ko, ayun, may Pinasok tatlong tayong laba. minor na natrap nga noong Oo. Saturday, di ba? Doon Oh, sa anyari? Binahan. And the cause of it actually is soil erosion. Kaya tinatanong ko if may Gumuho. pag-ulan ba. Oo, kasi gumuho nga. Oh. And one of the reasons nga din naman kasi kung bakit nagkaka-soil erosion tayo is yung ngayon, tag-ulan na, laging umuulan, ganyan. So, base sa report na inilabas ng PIA noong Sabado, is doon sa Sitio Pukis, Ampukaw, sa Itogon, Benguet. Ayan nga, may tatlong miners na, ayun, may gumuho nga. So, natrap sila sa loob. And thank God, ayun nga, nakaligtas naman silang tatlo after a day of digging. Ayan, so they were rescued past noon noong Saturday, July 23, at agad din naman silang isinugod sa ospital. And ayan nga, okay naman sila, wala naman silang natamong mga heavy injuries, ganyan. So, ayun siguro, no? Sabi nga rin kanina ni Ate Ren sa akin while we were discussing itong report na ito, dapat yung mga mining engineers din talaga, tinitignan nila, no? Yes. For the safety na din ng mga miners. Kasi, ano ba? Buhay to eh. Yes, diba? Napakadelikado oo. na pumupunta sila sa ilalim ng lupa. Yeah. And last week nga, no, merong Meron namatay. ding Merong namatay na namatay. isang minero. Na-trap sila. Actually, yung pagkamatay niya ay dahil habang nasusuffocate siya, na-cardiac arrest siya. Kasi syempre kinabahan. ganyan. Oo. Ikaw ba kulang naman? yung oxygen pa dun sa Oo, baba. exactly. So, Oo. sana yung mga mining engineers natin, lagi po nating i-check ang gold o ang anumang yaman, likas na yaman ay kaya nating kunin, pero ang buhay po ay mahirap nang ibalik kapag nawala. Oo. Di ba sabi mo na cardiac arrest pa? So, dapat din heart may attack. daily, hindi naman daily, pero like check-ups Oo. from the company para alam din natin yung mga health risk Oo. ng mga empleyado Exactly. natin. Saan ba yun? May others sila ng isang mining company? Yeah, they're under mining company. Sa okay. Itogon. That's the beauty. Kaya quick din yung parang pag-rescue sa kanila kasi na-report ka agad and all the authorities were notified. Oo, actually yung dun sa namatay, mabilis din naman, kaya lang nga, Hindi na na-cardiac naabutan. arrest kasi. Oo. Oo, Ayun. So, Forces ingat-ingat po majeure. Oo, and we pray for the souls of, isa lang pala, no? For for the the soul of that man, and also, iba yung pag-iingat dun sa trauma na dinanas, no? Or natira doon sa ating mga minero. Sana po ay makamove forward tayo and good vibes lang. Sana nga.
Ayan, no. Yan, ingat-ingat po tayo mga kapatid. Kasi for the past, noon napapanood ko din nilalabas may mga namamatay na mga minero, madami-dami sila. Yes. Yung iba nagsusurvive sa pagkain ng ipis, gano'n. Ipis? Yeah, They oo. need to eat to survive. Talaga. Kasi ilang days silang na-trap doon Pero sige, mag-ingat-ingat po tayo kapag apan tayo ag-usok dito'y Cordillera. Balitok. Oo, balitok, managbirok ti balitok. Pero punta naman po tayo dito sa ating bansa dahil nga po dito po sa recently na declaration po ng World Health Organization dito po sa monkeypox bilang emergency. Ito pong Department of Health ito dito sa ating bansa ay tiniyak po na nakahanda po ang ating bansa para po dito sa monkeypox na ito. So ayon po kay Dr. Maria Rosario Vergere, handa naman hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw nakikitang mga pumapasok na mga suspect cases ng monkeypox dito sa ating bansa. So ayon pa sa kanya, ang itsura ng karaniwang na ipapaliwanag ng ibang mga sakit na kahawig ito ng monkeypox, ngunit hindi ito kapareho. So meron yung mga suspected pero hindi naman pala upon the verification. So sa ngayon po ay patuloy po ang pagdoble ng kaso ng monkeypox dito po sa bansang UK kung saan nakapagtala na po sila ng 2,000 kaso. And then dito nga po sa declaration ng World Health Organization, ito daw ho ang nakikitang rason ng WHO sa mabilis na pagkalat ng monkeypox. Kasi 75 countries around the world na ho ang nakapagtala ng kaso ng monkeypox dito sa buong mundo. And so far sa ngayon, wala pa naman dito sa Pilipinas at siguro ipanalangin natin na wala nang makapasok na monkeypox. But ang maganda dito, paghandaan natin, how can we prevent this? Can we procure vaccines already para dito sa pagkontra diyan po sa monkeypox na papasok dito sa bansa, or kung anong pwedeng gawin natin siguro more on hygiene pa rin, hygiene practices. Tsaka matuto na rin tayo kasi nung hindi natin sineryoso yung COVID-19 na yan. Ba't ka nagagalit? Oo Wala nga. lang, gusto ko lang ipanawagan para syempre, Oo. wala lang. Syempre natatakot na rin ako nung hirap kayong ma-quarantine Lockdown. ng Oo. 2 taon. Ang dami nating naranasang hindi Exactly. Hindi kaganda. ka aya-aya. So may ganun, may galit. Yun. Ayun, so mag-ingat Oo, naman tsaka tayo. mag-ingat daw kasi sa UK, medyo kinakabahan si Sofia nung nalaman Ka dyan, ng bebe ko. monkeypox sa UK. Anyway, dito naman tayo sa survival. Dito survival mode naman tayo dahil dito po sa probinsya po ng La Union ay nagtampok sila ng mga obra ng karagatan and ng mga yamang tubig and kalikasan. Saan Ito yan? po ang Lungaw Art Fest. Oo, ang sabi dito obra tungkol sa karagatan at kalikasan. And dito sa Lungaw Arts of Survival, makikita ito sa Alfredo F. Tadyar Library. This is San Fernando, La Union. San Fernando. Dito mga photographs nitong mga karagatan natin. And this aims naman po na para maibalik po natin or let us help our bodies of water from drowning. Diba? It's so ironic na kasi Bakit? ang yamang tubig, 'di ba? May madaming nalulunod, hindi natin alam na nalulunod na din pala sa pagkasira ang ating. It's lang yan. Grabe ka naman, alam mo malunod yung dagat. Paano nalunod yung dagat? Oo, and Breaking to recover from a difficult situation. So, that is according to Roderick Galam, ang sumulat ng Women Who Stay, Seafaring and Subjectification in an Ilocos Town. And hindi lamang daw nito, hindi lamang inilalarawan ng Lungaw kung anong ginagawa ng tao pang mabuhay, kundi para mabuhay din ulit ang kalikasan and paano natin maabot ang ating kaligtasan. Meron din po ditong mga experimental dance film na bari-bari, may mga pictures siya with bari-bari, which means we mean no harm. 'Di ba bari-bari ito yung sinasabi natin every time na feeling natin Paggabi na rin. yung kapag iihi ka. And also kasi this is our way to tell yung mga entities sa ating mga mga hindi kagubatan natin sa nakikita. kalikasan na parang wala po kaming gustong gawing masama. So sana hindi rin nyo po kami gawan ng masama. So pwede nyo yung i-visit na tuwing Miyerkules hanggang Sabado mula 12:30 p.m. to 5:30 p.m.
And wala naman siyang entrance fee. Basta, Wala. wag na lang kayong maghahawak-hawak ng kung ano-ano and ingatan niyo po ang ating mga artworks. Actually, itong Alfredo F. Tadiar Library, it's sabi dito nga sa Facebook account nila, I actually had an interview din last time sa parang Head ng... parang head din naman nila. So, it's the first independent research and reading library na Ang naitatag galing. sa La Union. And yun nga, na parang napurnado yung operation nila because of the pandemic. And now, they're coming back. Yes. And ayan, Sana talagang, all. ano na, di ba? Talagang good na yung mga pre-present nila. They're having workshops, yung mga libro nila talaga namang matututo ka talaga for all ages. Yan. So visit na po mga kapatid dyan sa Alfredo F. Tadiar Library sa San Fernando, La Union. Parang gusto ko tuloy magliwaliw dyan sa San Fernando. Oh, let's go. Saka may bagong bukas na art installation sa San Juan, pero check ko pa kung kailan natin mabibisita yun. Ganda nun. And meron na nga din sila dito din sa San Fernando, Ano La yung Union. binulang dito? Ang ganda kasi para siyang isang museum under the water. Oh, Pero diba? dinedevelop. yung pinapailaw. Oo, dinedevelop siya. Yung parang, kaso that's parang ang good. scary, no? Pag nag-dive ka, makakita ka maribulto sa loob ng dagat. Parang, ay, baka Parang mamatay ako. ancient, ganun, no? Oo, pero, Oo. let's see. Bale, Let's hindi ka see. mamamatay Abangan doon natin. kung alam mo lumangoy. Oo, Sige. Mamaya mga kabalitaktakan upang pag-usapan pa po natin itong monkeypox, makakasama po natin ang isa sa mga doktor ko dito sa lungsod upang ipaliwanag po itong deklarasyon ng WHO ukol po sa monkeypox and dapat po ba natin itong ikabahala? Ano po ang ating mga latest na updates? Abangan po natin yan mamaya. And mamaya po ay ating malalaman kung meron pa tayong makakausap para sa mga iba pa pong mga updates and sana po ay tumutok lamang po kayo. Ayan, so tune in mga kapatid at magbabalik po ang Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa!
Oras po natin, alas 7:22 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At ngayong umaga, atin pong pag-uusapan, ito pong monkeypox kanina, no, na pinag-uusapan naming mga trio kanina. Pero ngayong umaga po, atin pong pag-usapan pa ito pong deklarasyon ng World Health Organization, itong monkeypox bilang isa pong public health emergency na din ho, dahil nga po tuloy-tuloy po itong pagtaas ng kaso ng monkeypox sa iba't ibang parte ng mundo. Ayon po sa World Health Organization, 75 countries na po ang nakapagtala ng kaso ng monkeypox at 4 na po ang namatay dahil po dito sa nasabing sakit na ito. At upang ating pag-usapan pa po ito pong sakit na ito, makakasama po natin ngayong umaga live po sa linya ng telepono si Dr. William Occidental. Isa siya po ang chief ng Santo Niño Hospital dito po sa Baguio City. Pero titignan natin kung ano po yung kanyang may bibigay sa atin ngayon na impormasyon ukol ho dito sa nasabing sakit. Good morning po, Doc. Good morning, Charles, and good morning sa ating mga taga-subaybay, taga-pakinig ng RNG. Ayan, okay po, Doc. Doc, unang katanungan po, okay lang po ba na itinaas na po ng World Health Organization itong alert level po sa pagbabantay natin dito sa monkeypox? And is this necessary to combat this, ito pong nasabing sakit sa tingin nyo po bilang isa pong physician, Doc? Well, tulad nga nasabi natin, ito rate, inakyat na yan ng WHO, no? As a concern, no, disease of concern sa world, no. So ibig sabihin nito, lahat tayo, no, all the countries affected and those who are not affected should concentrate and bantayan na sana huwag makapasok itong monkey virus sa atin. Okay. Sinabi po ng Department of Health, Doc, na ready na daw ho ang ating bansa to cater this itong nasabing sakit, to treat ito pong nasabing sakit. Ano po ba itong monkeypox, Doc, para po sa mga kababayan natin na hindi alam itong nasabing sakit na ito, and how can we prevent it? Pwede po ba natin itong ma-prevent through vaccine or pagsusuot ng face mask, Doc? Okay. Well, ang monkeypox is a virus to, no? It's a family of pox virus, no? Tulad ng ang relative niyan is yung smallpox na sinasabi natin. Now, how is it transmitted, no? Ito is to direct contact, no? Pangalawa, respiratory secretions, no? So yung face-to-face, no? Face-to-face contact, tapos siyempre, yung wearing of mask is very effective sa prevention of transmission, no? Tapos, of course, pwede rin itong makuha through sex, no? So, ito yung mga mode of transmission niya. So, pwede nating maiwasan by preventing yung, tulad ng sinabi ko, direct contact, so, washing of hands, no? Yung yung pregnancy, pwede rin, no? Pwede rin ito maihawa sa mga bata. Sa mga bata na kinapupunan pa lang. Okay, Doc. Doc, ito pong monkeypox, pwede po ba natin itong ma-detect earlier, such as like itong COVID-19, we use antigen or RT-PCR test. Ito pong monkeypox, pwede po ba itong ma-detect earlier, or paano po yung detection nito? And how long na maglalas ito sa katawan ng tao, and ano po yung effect ng monkeypox sa ating katawan, for example, sa isang taong nahawaan po nito? Okay, ang incubation nito or yung incubation period niya will last, yung disease will last something like 2 weeks to 4 weeks. Okay? Yan yung incubation period, no? Yan ang pag na-diagnose natin at it is already proven na monkeypox yan, na-isolate natin yung pasyente, okay, for 2 to 3 weeks, no? Tapos gagaling na yung pasyente as long as
the immune system is intact, no? Ibig sabihin maganda yung immune system, hindi compromise yung pasyente. Okay? Now, how do we detect? Ang signs and symptoms nito is also very vague, no? Flu-like symptoms, okay? May fever siya, meron siyang body pain, headache, no? Tapos mga lymph node nito namamaga. Okay? So, blood examination, pwede siyang ma-detect, pero wala tayong center dito ngayon, especially in Baguio. It has to be sent to Manila. No? Yung RITM, no? Doon siguro, alam ko that where the laboratories are available. So, medyo mahirap dahil pag may suspect tayong patient, we draw the blood, then we send it to Manila. And alam mo naman, pag sinend mo sa Manila, gaano katagal na naman ang response time. Diba? There are also vaccines available na binibigay. But I don't know kung meron rin tayong stocks available. Okay. Doc, ito pong if we are comparing ito pong COVID-19 sa monkeypox virus, kasi transmissibility nito mga 90% ata, and then yung mortality is medyo bumaba naman na. Dito po sa nature ng monkeypox, kumusta po yung attack rate nito and yung mortality rate ng monkeypox? Hindi po ba naman to nakakabahala na ikokos ito ng pagkamatay ng mga tao? Now, kung i-compare nito sa COVID, no, mas maanto, medyo hindi siya kasing grabe ng COVID to. Especially nung tinamaan tayo ng Delta, no? At talagang makita mo yung hospital utilization rate, no? Talagang mataas, no? Pero for monkeypox, mas mahina siya. Hindi siya kasing potent ng yung Delta virus na nakuha natin noon. But of course, yung immune system, no, ng isang pasyente plays a very important role. Dahil kahit na mahina siya, pero immunocompromise yung pasyente, then pag tinamahan ka nito, siyempre, makikita mo siya na mas malala. No? Pero comparing the two, mas milder ang monkey virus, itong monkeypox na to than the COVID-19 virus. Oo. Dito naman, Doc, sa ating bansa, kasi sinabi po ng Department of Health that we are prepared. Do you think kailangan pa po ba natin mag-stricto muli ng border control sa at dito po sa mga paliparan pala, mga flight ban, dito sa mga paliparan sa iba't ibang bansa, or kailangan lang ho natin na magpa-test yung mga darating bago sila pumunta dito sa bansa? Ano po yung nakikita natin siguro na pwede nating maging aksyon? Kasi ang tagal na netong monkeypox dito sa UK, diyan sa Europe, maybe 2 months na. Pero surprisingly, hindi pa rin nakakapasok dito sa Pilipinas. Doc? Yes, hindi pa nakakapasok. Ibig sabihin to, wala pa kasi tayo na-detect, no? But I think the Department of Health is doing their best, no? Yung pagpasok mo, may mga quarantine, meron tayong mga quarantine officer na nag-check na to kung may lagnat yung pasyente, no? May mga history taking, no? Tapos kung ang mga bisita natin is coming from an area na medyo mataas ang case ng monkeypox, ito yung mga binabantayan natin. Now, stricter yung sasabihin mong border control at babalik tayo sa mga lockdown, mga gano'n, wag naman sana. No? Ang ano lang natin, we practice yung minimum health. No? Wearing of mask, washing of hands, be particular about our environment. No? Sa tingin ko, this will suffice, no? For now. Oo. Here in Baguio City, Doc, bilang isa kayo sa mga nagawak ng mga isolation centers for COVID-19,
pwede ba nating convert din ang Santo Niño if ever na meron, wag naman sana siguro, pero kung meron lang mga kaso ng itong monkeypox, kaya ba nating i-cater din itong monkeypox patients dyan po sa Santo Niño Hospital o kailangan po ng mas secured na facility para po for the isolation nitong mga monkeypox patients here in the city po? Now, we will answer that pag dumating tayo sa sitwasyon, no? As of now, ang pwede naman nito is home isolation pa rin. No, mag-isolate lang sa bahay, no? Sarili, yan nga, avoid contacts, no? Personal hygiene, kaya pa, it's controllable. Now, in case na tumaas yan at siguro wala nang paglagyan, then probably we might use the facility as an isolation center kung darating sa punto niyan. But as of now, wala naman siguro, mag-ingat lang tayo, no? Personal hygiene, minimum health protocol, I think that will suffice. Then we will just observe. Oo. Doc, may pahabol lang na katanungan dito, ano. Ito pong monkeypox, may kakayahan po ba tong mas bumilis yung mutation at baka parang maging COVID-19 lumakas daw po ito as it spread sa pagkalat po nito dito sa iba't ibang parte ng mundo baka daw sinasabi nila baka mag-mutate yan, lumakas, maging parang Delta na dumami na naman. Ano po yung nakikita natin dito? Hindi naman masyadong aggressive yung monkeypox virus in terms of mutating itself, or ano po yung nakikita natin dito, Doc? Basing on research, no, hindi siya ganon ka-potent o yung nakakabahala. But of course, pag tatanungin natin, nag-mutate ba yan? Yes, they do, no? Pwede ba silang maging serious yung strain? Pwede, no? But as of now, basing on yung research saka yung mga publication, hindi siya ganun na nakakabahala. But balikan ko yung question mo, are they mutating? Yes, these are viruses that can mutate. No? They can go severe or they can go mild. Parang ganun. Okay. Sige po, Doc. Yan lang po yung katanungan ko. And baka may message po kayo, Doc, sa ating mga kababayan dito po sa monkeypox. And dito na din po sa COVID-19. Baka napupuno na po kayo dyan ng mga kaso ulit. Doc, go ahead po. Yes, sa sa facility natin ngayon, sa isolation, I think ang cases naman natin ngayon, I think for last night, I think we have about 40 to 45 cases, no? Pero ito po, sa isolation po natin, hindi po tayo napapahala dahil karamihan ng mga cases natin, majority are mild cases. Okay? Andun lang sila, ina-isolate lang natin kasi yung mga tirahan nila are not conducive for isolation. Okay? So, tulad ng parati nating sinasabi, go for vaccination, no? Then, itong minimum health protocol and hygiene, no? That's a practice, no? Especially the wearing of mask, no? Huwag natin kalimutan para hindi tayo ma-overwhelm later on. But rest assured that our mayor and our health officers are doing their best, no? Para maibsan itong mga problemang ito. Yun lang. Okay, with that po, Doc, maraming salamat po ulit sa inyong pagbibigay ng oras sa Morning Balitaktakan and RNG Luzon, and stay safe po lagi, Doc. Thank you. Alright, yan po si Doc William Occidental. Siya po ang Chief Medical Chief ng Santo Niño Hospital, at binigyan niya nga po tayo ng impormasyon ukol po dito sa monkeypox. So ganon, hindi po man masyadong kinakabahala, pero yun po, nagbabala na po ang World Health Organization dahil sa unti-unti nitong mabilis na pagkalat sa iba't ibang parte ng mundo. So stay safe mga kabali
balitaktakan at panatilin po natin ang magandang paglilinis sa ating mga katawan. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Para naman po sa ating morning balita, alam niyo po ba na ang 100 taong higit ng Burial Cave ay nais na po nilang gawing tourist attraction, pero kasabay nito ang pag-iingat at pag-aalaga sa mga Burial Cave. May kwento po si Sofia Pagaduan. Sa bahaging ito ng Barangay Poblasyon, Bakun, Benguet, makikita ang nagmistulang kanlungan ng tradisyon at kasaysayan ng mga taga-Cordillera. Ito ang Madao Cave, isang burial site. Sayang, iayos sana natin ito para hindi ganitong masisira. Idi kano adati bultong nga sakit ket ang alis kano diyay. Ketan apan da kinabiti di jay cave nga kasjay tano adati matay apan da ipan ijay diding nga nagkasjay inkabkabil da idi napuno di diding na inkabil di jay sintro na ingana nga napunpuno kano di idi napuno di jay kinabiti da manen nga enclose ngem adati basit nga handa nga enclose kano tapno apan da sirsiri puno kas ano dagi jay ngem naangot kano idi jay ngem idi kinabiti dahan nga lumsut day angot ti tao kabanon. May one night. Yung isang kabaong at tinuma, may 5 ulo, iba pa ang nandito. Kato talaga to. Imbes na matakot sa mga burial cave, hangad ng mga residente ng Barangay Poblasyon na mas maipakilala pa ang tradisyon ng bayan sa pamamagitan ng pagbisita sa mga lugar na tulad nito. Ay, apo. Para malaman nila na may mga customary noon na dapat sana tuloy natin yung magagandang mga ugali. Saka ito sana, dapat sana may preserve ito na maganda. Para sa mga turismo, para alam nila na may ganito palang ginagawa ng mga tao noong una. Sunas na at adumot gayam ti pandanto nga naidumdo mga kabaong ti natay kung may dito nga
pakita may sangat tourism set kung DJ. 5 minutong lakaran mula sa Madao Cave, makikita rin ang isang lumang burial jar. Ang jar na yan, yun kasi ang mga na dito, kultural nila dito sa Bacon, pag may kakayanan yung isang tao, doon nila ililibing yung tao. Para sabi dito sa amin, may ila ay baknang. Yung mga kamag-anak nila, yung mga asawa, doon din, kung aalisin yung mga buto, pagkatapos ilagay sa gilid ng jar na yan, yun din ang pagpapasukan sa mga kaibigan, mga kapatid, ganon, kamag-anak. Kaya kung gusto mong mag-hiking at matuto na rin sa kultura ng bayan, bumisita na sa Madao Cave. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Kasabay naman po ng pag-usbong ng turismo ng Bacon Benguet ay ang pag-usbong rin ng mga bagong pagkakakitaan. Narito ang aking kwento. Dinarayo ngayon sa Barangay Poblasyon, Bacon Benguet ang kanilang magagandang falls. Sa ganda ng tanawin at iba't iba pang mga tourist attractions, malaki ang potensyal ng bayan pagdating sa turismo. Ang problema, walang lugar na matirahan ang mga bisita. Amin nga tourist spot dito so nga kailangan nga i-provide kami ti accommodation. Nung mabalbalin kat balikan, tadi nga road agkurang kami ti accommodation piman. Kaya sinimulan nilang isulong ang pagkakaroon ng homestay o transient house. Okay lang kinyan, kaya ni pwede hadok may dito. Rugyan naman ang kaawan man ang dito. Kakaaruba, kakailian dito nga agi-offer ijay balayda. No, ado ti umay, siyempre jay accommodation may agkurang piman. Kakarukot na napuuran nga jay munisipyo nga may sang accommodation mi. Kat ado piman jay kakailian mi nga jay daduma i-offer da jay balayda piman iti homestay. Nya ngay i-offer dag bayad da piman ti kasla fees nga ited jay naging balay. Nais din nilang palakasin ang internet connection na madalas hinahanap ng mga bisita. Municipal LGU, for the province of Benguet, kayo Congressman Eric Guyap, tapno tumulong da kumat nga maadaan kami ti silsite dito poblasyon tadi. Iso ti ibagabagan piman dagito turista, kurang kami ti signal dito Ang pagkakaroon ng homestay ay pagkakataon din sa mga residente para maibahagi ang kanilang tradisyon. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Nagpakitang gilas naman po ang 20 batang kabilang sa Baguio Dance Sport Team. Nako, ito ay isang katatapos lang po na National Dance Competition. Magbabalik po sa kwento si Sofia Pagaduan. Proud parents si Mami Lynn at Edlin sa tagumpay ng kanilang mga anak sa isang dance competition na ginanap sa San Juan, Manila. Ang Philippine Superstar Open Dance Competition ay inipunta ng 130 grupo sa buong bansa. Kinabahan din po. Ginawa ko po yung best ko. Enjoy lang po and ganun po, try your best po. And nagdasal po para mawala yung kaba. Naiuwi ni Seth at Maisel ang second place sa couple category ng Juvenile Latin Dance. Umabot sa 17 awards ang natanggap ng grupo na kinabibilangan ng edad 8 hanggang 15 taong gulang na dancers. Sayaw tulad ng Latin Cha-Cha, Latin Jive,
Paso Doble at Latin Samba ang ilan sa kanilang mga sinalihan. Hangad ni Mami Lynn at Edlin na mabigyang suporta pa ang passion ng kanilang mga anak. Aside from nagiging exercise, nagiging disiplinado sila sa mga training, sa mga routines. So alam nilang i-manage yung time nila na ganito dapat yung module ko, gawin ko na. Kasi later on may training. Yung motivation po nila na nabuboost po katulad niyan. Kahit sa training po talaga, yung disiplina nila, yung endurance, yung stamina, iba po yung lifestyle nila compare po dun sa mga regular na mga bata. Miyembro si Seth at Maisel ng TJS Baguio Dance Sport Team. Nagsimula ang grupo Hulyo taong 2020 at nagbibigay training sa mga batang mananayaw mula Baguio. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan po ang ating ibinida dito sa Morning Balita mamaya pong alas 6. Tumutok po sa Luzon Headlines sa Regional News Group Facebook page at RNG YouTube channel and sa Channel 44 naman po para sa News Force North Luzon mamayang alas 6:30 at magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway isang pahid ka lang. Dahil walang sa POW! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Natapos mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Natapos mo na, mosquito man. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Ayan, at dahil meron pa tayong natitirang mga oras, mga ka-MB, magkakaroon tayo ng Fast Talk. Ipapakilala na po natin kay Sofia Pagaduan, ang ating Big Sister. Hindi mo pa nakikilala si Big Sister. Big Sister, andyan ka na po ba? Magtritripan na naman ako. Okay, ready. Ready? Ay, Naku, ready ka na ba, Sofia? Lumabas na naman sa baul si Big Oo Sister. nga. Ayan, para I'm sa ready ating unang katanungan, Big Sister. First question for Sofia. Oh. Night or day? Night.
Bakit? Bakit? Wala, gusto ko madilim. Wow! Ayoko Nocturnal sinabi kang na- tao. Oo, nocturnal ako. Bakit? Hindi ko alam. Takot ako sa araw. Wow! Wow! Vampira. Oo, hindi ko May alam. ligaw na vampirang host. Oo. Ayun, Next nice. question, big sister. Next question, Nakakabahan. manananggal o aswang? Manananggal? Ano bang difference nun? Oo nga. Ay, Aswang na nag-transform siya Ah, into... nag-shapeshifter. Yeah. Ah. While manananggal na Nahati. Nahati. Kasi ang purpose, bakit nahati? Oh, ano? Wala kang Anong pake, sagot mo? Sofia. Manananggal ba kami at para Manananggal. masagot yan? Oo, dalawang tao in one. Wow! Wow! Ay, di ba? Para dun sa mga dalawa yung minamahal. O sige, sa'yo muna yung taas, sa akin muna yung baba, mag-date kayo. Ano bang iniisip nyo? What time inis magdi-date? Grabe kayo. Paano yung baba? Bubuhatin niyang ganun. Oo, hindi. Maglakad ka, ganun. Maglakad ka. Oo, di ba? Grabe itong mga questions. Oo, big sister. Next question for Sophia. Indoor or outdoor? Indoor. Bakit? Bakit indoor? Hindi ko alam. Di ba sabi ko kanina night din? Hindi ako palalabas. O outdoor, pwede ka naman magtahol-tahol dun sa labas. Oo, di ba mahilig ka sa dilim? Ba't hindi ka maglagi sa labas pag I don't madilim? expose myself. Kaya pala walang ilaw dun sa kwarto niya lagi. Laging patay ilaw. Oh, lights off natin. Huwag mo na tanongin pa Hindi, pag lights on na kung lights hindi niyo off. natatanong, kabarkada niya po mga ipis. Grabe ka! Oo nga, big sister, bakit hindi mo kami sinasama dito? Ano kami dito, ha? Props Charot. lang, gano'n. Props lang. Taga-kantsaw lang, no? Oo nga. Big Big sister sister. next. Okay, para kay Ren. Oh. Ayaw. What would be the most amazing adventure to go on? Ano? Most amazing adventure to go on? Ano? Ano ba? Ang hirap na sa'yo, Ano? no? Ang hirap naman ba? Fast talk, di ba? Bakit Ba't nang- Q&A? Ba't slow talk? Oo. Big sister, palitan mo yan. Oo. Okay, wait. Nag-adjust. Nag-adjust si big sister. Oo. Ka, big sister, Karen. Ang hirap naman nito. Wait lang. Oo, Nahihirapan wait lang. si Ako big nahihirapan sister. si big Naku, kasi sister. dito. Galingan mo, big Ice Ayan. candy or ice cream? Ice candy or ice cream? Ano? Ice candy or ice cream? Oh. Siguro mas bet ko yung ice candy. Bakit? Kasi yung ice cream, 'di ba, parang madali lang siyang matunaw. Ah. Pero yung ice candy nandun lang siya sa nasa loob lang siya. So alam mong naka-stock, tapos pag kinain mo yung ice candy, alam mong makakain mo yung buo. Hindi yung ice cream kasi diretso lang siyang tumutulo na lalaglag. At least ice candy diretso sa bunganga mo. Anong flavor? Anong Ha? flavor gusto mo? Buko. Ay, Buko? Basta, oo. Gusto mo yung may Yung parang dirty may ice ano? cream. Ice candy. Ice candy. Buko. Masarap Okay. kasi yung buko. Kakaiba yung lasa Ay, ng buko. nakamiss ko tuloy yan. Oo. Napapagutom naman si Oh, Ate big Ren, eh. sister. Big sister. Yung isa naman po dito sa gitna po. Okay, ikaw. isa nasa gitna. Free coffee or free wifi? Ano ba yan? Ang hirap. Parang gusto ko pwedeng both. Hindi pwede. Siguro free coffee na lang. Oo. Kasi pwede ka naman magpa-load eh. Ang mahal-mahal ng kape, 20 pesos, di ba? Oo. Oo. Hindi na ako tatambay sa mga coffee shop. Masyado namang logical yung sagot ni Sir Charles. Oo nga, nakakainis. Oo. Ganun. Bakit? Oo, isang Nagtitipid. question na lang, big sister, to sasagutin namin tatlo. Ayan. Opo. Okay. Sige, go ahead. Phone call or text? Ay, phone call ako. Phone call. Ako rin phone call. Mas na-enjoy, no? May connection eh. Di ba? Tigilan nyo nga ako. Tsaka Next hindi mo na question. pinag-iisipan yung yung So parang sad. Bakit sasabihin. phone Char! call? Bakit ba? Oh. Bakit mafe-feel mo ba yung mga chat-chat lang? Oo. Gusto ko tawagan mo ko para marinig ka ang iyong voices. Oh. Ay, sana all may tumatawag. Sana. Ano daw? Ano pa, big sister? Ano yun? Bakit walang nag-text sa inyo? Yung text kasi pwedeng balik-balikan. Ay. Medyo na meron namang call recorder. Oo. Minsan pag pag- pinag-isipan masyado, gano'n. Oo, minsan kasi ano lang yung sa text, parang ano ba naman yan? Mga Iba pa rin pag jeje-jeje. naririnig mo kasi yung kilig, tagos na tagos. Ay, parang, Alright. tama na to. Ayoko na itong larong Nauungkat ito. na. Nauungkat na. Dapat mga maungkat. Tigilan nyo na. Tama na po. Heartbroken na kami, umagang-umaga. Parang hindi Broken. naman Hindi heartbroken naman si broken. Sofia. Alas dos na Kunwari natutulog. lang. Oo nga, nakiki-broken hearted ka. Ayaw Oo mo lang naman. magluto. Sa
amin po kasing tirahan mga ka-MB, kung hindi nyo natatanong, kung sino po ang inspired at hindi malungkot, siya po ang gumagawa ng gawaing bahay. Ano At ba? ilang araw Diba? na po ako nakaliligtas sa mga gawaing bahay. At dahil, So, gano'n. Oo. Palang baho-baho. Uy, ang kapal ng mukha mo naman, sir. Hindi naman ganun. Si Sofia kasi inspired po siya ngayon. Inspired Kaya siya. nagluluto po siya araw-araw, nagugas ng pinggan. Pinaglabang nga kami niya. Oo. Pwede oo. na akong mag-asawa. Nagkarpintero pa. Oo. Kagabi sabi ko, ba't may nagpupukpok? Oo, di ba? Akala ko may kumakatok. Sabi ko, Sofia, may Nilalagay nagpupukpok. ko May yung renovation whiteboard ko. pala. Ano ba? Naku, iba ata yung ginagawa Oo. niyang pinupukpok niya mga wall. Susunod, isesemento na niya yung Oo. Anyway, mga ka-MB, maraming salamat sa short time na pakikipagkulitan po sa amin. Nice ko ulit batiin po ang aking mama Marivic dyan sa Bulacan, syempre sa aking family sa La Union. And of course, mga anak ni Mama China C, yung mga natawag ko na noon, si Jules, andito si Jules, si Jeric, at sino pa ba to? Si, ayokong basahin talaga ito, pero ito si Katulong, tsaka si Payapa na si John. And syempre ang aming inay na si Mami China. Thank you so much po for watching kahit na Hagardo Versosa daw ako today. Ano? Hagardo Versosa, hindi Kala ko Marta. Cardo Dalisay. Naka-jacket yung iconic na jacket. Ano ba? Ayan. Oo. So, ayun, mag-hi din ako again. Kanino? Sa tatay ko. Grabe Hindi. naman kayo. Kasi sinabi niya dito, good morning daw sa baby ko. Oh, baby pa pala ako. Ako naman yung anak ng tatay mo, hindi ikaw. Daming anak ng tatay ko. Pero hello, father. How are you? I hope you're doing well. Tapos sa nanay ko na rin, ayan. Tapos i-greet ko na rin si Joyce, ang aming nawawalang Oo nga. Kapitbahay. Kabahay pala, hindi We pala miss you, kapitbahay. Joyce. I miss you. Come back here. Yes. Yan. Ayun. Please and- come back. Oh. Sige na, balik ka na. Ay, iba ata. Sinusuyo. Ibang sinusuyo na eh. Ayan. Ikaw, Sir Charles. Batiin din natin na kakagaling ko po sa bayan ng Tagudin wherein they just concluded their first triathlon, duathlon event dyan po sa Tagudin, Ilocos. Sir, babatiin ko si Ma'am Melanie Gabriel, si Mayor June Versosa po ng Tagudin, si Attorney Vismar Lazaga mula po dyan din sa LGU ng Tagudin. Thank you for accommodating us sa mga media na nag-cover dyan. And maraming salamat. Hoping to see again ito pong magagandang mga sports events dyan po sa bayan ng Tagudin. Good morning po! Yan. And hindi namin makakalimutan na magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and sa nakasama ko noong weekend ang Aldrich Corporation na nagbibigay po ng lakas, ng pawi sa ating mga sakit na nararamdaman. Sabi nga nila, wala nang aw sa Wow! Ayan, and mag-thank you din tayo sa sa Ikaw na. NGCP na nagbibigay sa atin ng kuryente sa ating mga malamansyong bahay. Wow! Sana all. Amen. Ayan. And also, TJ Home Builders din. And Baguio Country Club, the only 5-star mountain resort in the Philippines. Yan, perfect na perfect din ngayong mainit ang panahon. Punta na po kayo sa Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Available po ang iba't ibang mga flavors at mga kape na pwede nyong gustong inumin. Pasalamatan din natin ang Musar Music at wag din natin kakalimutan ang Pugad or ang Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. Nakasama niyo po ngayong araw nagbigay ng kakulitan at kung ano-ano pang katsikahan ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Ayan, and thank you so much mga ka-Morning Balitaktakan. Magbabalik kami tomorrow to give you more happiness and love. Ito ang inyong ate, Sofia Pagaduan. At nakasama nyo naman sa pag-jumpstart ng inyong Monday at ngayong linggo na to ang Dynamic Trio. Nakasama nyo po Charles Limon at bukas magbabalik kami ulit dito sa Morning Balitaktakan! Bye!